Sa hilagang silangan ng Pangasinan ay matatagpuan ang isa sa pinakabago, pinakamaganda at nakamamanghang lugar. Pagdating sa napakagandang tanawin, tanaw mula dito ang napakagandang mga kabundukan ng hilagang silangan ng Pangasinan. Dahil sa ganda ng mga kalsada patungo sa lugar na ito, kaya naman naging popular na ito sa maraming turista at motorista. Saan kayang parte ng hilagang silangan ng Pangasinan matatagpuan itong napakagandang pasyalan? Ano-ano nga ba ang meron dito? At bukas na nga ba ito para sa lahat ng mga turista? Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa munting channel ko. Pwede ka ring bumisita at mag-like sa Kabaiggang Facebook page. At samahan akong panoorin ang video ito hanggang sa dulo. Ako nga pala si Wendell Fetisanan, ang inyong Kabaiggang. Para sa video natin ngayon, ay umpisahan natin sa isang paghihintay para may makasama tayo sa ating paglalakbay. At ang makakasama ko nga pala sa video ito ay si Jerickson Alvarez. Akala ko magro-road bike eh. At sa ganap ng alas 5 ng umaga, sakay ng aming mga bisikleta, kami nag-umpisang maglakbay. Pasimula sa lugar ng Rosario, La Union, patungo naman ng Natividad, Pangasinan. Na-miss ka ng bike mo! Para masilayan ang tinatawag nilang Sky Plaza na magandang pasyalan. Ngunit bago natin marating ang lugar na ito, ay marami tayong lugar at bayan na madadaanan. Ha? Kagabi, andito nga yun. Nakita ko rin isang araw. Nakasalubong namin sa Rosario. Magmula sa Rosario, La Union, madadaanan natin ang lugar ng Pusurubyo, Binalonan, Asinggan, Santa Maria, Tayog, at bayan ng Natividad. Makalipas naman ang ilang minuto, nadaanan na natin ang lugar ng Pusurubyo.
patuloy nating paglalakbay ay may mga pailan-ilan na din tayong nakikitang mga siklista sa daan. Hanggang marating natin ang bayan ng Pinatonan. At dahil maaga pa nga, kaya makikita nyo na napakadalang pa ng mga sasakyan at tao sa lansangan. At sarado pa ang karamihan tindahan dito. Kaya naman, nagpatuloy kaming maglakbay patungo sa susunod na bayan. At magmula sa bayan ng Binalonan, habang kami naglalakbay, makikita naman ang mga magagandang tanawin ng kabukiran at mga palayan. Kung gusto nyo naman makatikim ng bagong lutong mais, sakto at perfect ang rutang ito. Dahil sa lugar na ito, marami kayong makikita at madadaan ng nagtitinda ng mga nilagang mais sa tabing kalsada. Huwag nyo lang kalimutang magdala ng pera. Tamang-tama yan para sa masarap na merienda. At hindi naman nagtagal ay muli naming madadaanan ang tulay ng Narciso Ramos Bridge. Ang tulay na ito ay ang nag-uugnay sa bayan ng Asingan at bayan ng Santa Maria, Pangasinan. Ito din ang pinakamahabang tulay sa buong Pangasinan. At makikita naman sa ilalim nito ang Agno River na nagmumula naman sa kabundukan ng Hilagang Silangan ng Pangasinan. At magmula naman sa lugar ng Santa Maria ay tutungo naman tayo sa bayan ng Tayog, Pangasinan. Alam nyo ba na ang pangalang Tayog ay nakuha mula sa isang napakataas na puno na minsan ay tumubo sa puso ng bayan? Tayog na to, di ba? Isang napakataas na puno ng bakayaw. At sa Ilocano ay ang tinatawag nila itong layog. Dahil sa hirap ng mga tao sa pagbigkas ng letrang L, pinalitan nila ito ng letrang T ayon sa karaniwang paggamit. Dahil dito, nabuo ang pangalang Tayog. At magmula naman sa bayan ng Tayog ay tutungo tayo sa bayan ng Natividad, Pangasinan. Natividad.
Mini. Ganda ang plaza nila. Natividad Palace. So ayun mga kabaigang, dito na tayo sa Natividad Plaza. So dito tayo sa municipal nila, Natividad Palace. Ayan. Magmula dito sa town proper ng Natividad ay may layong 5 km na lamang ang Sky Plaza. Kaya naman, kumain muna kami at humigop ng mainit na sabaw para may dagdag kaming enerhiya sa aming pamamasyal. Diretso na tayo. Malapit na tayo. May 5 kilometro pa. 5 pa. Kaliwa 7-Eleven. So, diretso na to. Bachelor. Barangay Bachelor West. Barangay Bachelor East. Hangin pa. Ganda ng tubig. So dito na tayo sa tourist registration. Ha? Oo. So nakikita nyo mga kabaigang, andun sa kaliwa yung punta ng Sky Plaza. Itong sa kanan naman ay Maranum Falls. So before tayo pumasok, kailangan natin mag-register. Kailangan natin mag-register dito sa Tourist Waiting and Registration Area. Morning po. Taga saan po? Sa Rosario, La Union po. Magkano po ang registration? 20 pesos. Yung 20 pesos ma'am sa Sky Plaza at saka sa Falls, isa lang yun. Pwede na yun. Sige po. Mali pa yung cambio ko paliit. Ay, dito na ang parking. Hanggang dito lang yata to. Ito ang Sky Plaza. Ang Sky Plaza ay matatagpuan sa Natividad, Pangasinan, na nasa paanan ng mga bundok ng Caraballo. Ito ay isang parke na itinayo sa tuktok na isang burol sa Barangay Bachelor East.
Sky Plaza ay may dalawang palapag na multipurpose hall na may hugis octagon. May isang chapel, isang 120-meter zipline, mga picnic table, at malalawak na parking space. At magmula sa parking space ay mayroon itong 287 step na konkretong hagdanan para marating ang unang station. Ayon sa aking napag-alaman, magmula naman sa Station 1 ay mayroon itong 562 step na konkretong hagdan. Kuya, ilang step hanggang grotto? Hindi ko lang to, sir. Pero sa magsisimula sa Art of Love hanggang doon 562 po. 562. Sa Art of Love. Umpisa sa Art of Love po. Arc of Love. 552. 562 po. 562. Hindi pa kasali to. Ang haba pala. So ayan, hindi na tayo papalugan dito. I-enjoy na lang natin. So ito yung umpisa ng hagdan puntang grotto, Art of Love. Sabi nila umpisa dito is 562 step. Ang konkretong hagdanan na ito ay hahantong sa isang grotto na kung saan nakatayo ang isang 40 feet na estatwa ni Jesucristo o tinatawag na ayat ni Apo Jesus. Tanggal at pag mo dito. Na ang kahulugan ay ang pag-ibig ng Diyos. Another stopover. So yun ang maganda dito, may mga pahinga rin. Pero kakayanin natin to. May tigwan sa kanan. Makikita din dito ang estatwa ng Birheng Maria sa itaas ng bahagi ng burol. At sa bandang likod nito ay makita naman ang banal na krus na may taas na 30 feet. Ito. At least, pag narating natin yan, success. Masasabi natin narating talaga. Ang estatwa ni Jesucristo na tinatawag na ayat ni Apo Jesus ay gawa sa fiberglass na itinayo noong Hunyo noong nakaraang taon.
Ang lugar na ito ay may taas na 1,108 above sea level, kung saan matatanaw ang bayan ng Natividad at Karatig lalawigan. Kaya naman, lahat ng mga turistang pumupunta dito ay nasisiyahan. Masasabi mo na lang sa iyong sarili na there is no place like home. At kung nakarating ka sa dulo ng video ito, maraming salamat sa iyong suporta. Kung nga pala ulit si Wendell Pitisanan na nagsasabing sa kamandalhin ng iyong bisikleta ay uuwi kang may natutunan. Hanggang sa muli, be safe!